Magandang uh, umaga po Ngayon pong unang araw First day ng Marso ng panahon na medyo mainit na kasing init ng politika okay Una nating na pag-usapan ay ito pong uh, mga dahilan at uh, gaano ba kahalaga ang mag-attend o hindi sa presidential at vice presidential candidate ng ating mga kasalukuyang politiko Pag-usapan natin yan ngamaya Pangalawa ito po ay uh, medyo sensitive pero ito may kaugnayan sa uh, isa pa rin ng alam mo, ng paniniwala, interpretation at opinion ng iba-ibang sektor kaya dapat nating discuss. Ano ba ang kaibahan ng professor, political analyst at ng mga lihitimong media or yung mass media? Yan po yung ating uh, i-discuss, okay? Pero bago ang lahat, muli, dun sa hindi pa ho nakakapag-subscribe sa channel na ito, subscribe na po kayo. Mike Abe Opinions. Click ang notification bell. Ano po? At uh, pakishare na rin po ninyo ang mga video dito at itong bagong video ito sa ating mga, sa inyong mga kaibigan. Okay? Marami pong salamat. Ito yung unang pag-usapan natin, yung kahalagahan ng debate at yung pag-guest pagdating ng mga kandidato. Yan po ay uh, kanya-kanyang interpretation din ng tao. Kung tutusin, ay uh, mahalaga ito sa kandidato at sa mga butante. Pero dapat din nating isalang-alang, conformian sa organizer. Pag narandaman po kasi ng candidate na hindi paparehas sa kanila, may karapatan silang mag-decline. By the way, una-una, wala pong batas tungkol dyan. Ibig sabihin, wala nilalabag na batas. Hindi po mandatory ang pag-attend sa debate. Yan po ay voluntary o invitation or uh, pag-organize lang ho na kung sinong sektor na gustong mag uh, magsagawa ng debate. So, meron hong konkretong karapatan ang kahit sinong candidate na mag-decline ng mas maaga o sabihin hindi siya makakarating sa katanggap-tanggap na mga dahilan. Pero kung halimbawa po ay last minute, saka na lang ho mag-withdraw o atras, ayun po yung hindi maganda. Kasi pagsabotahe yun, sa organizer ng debate. Kaya sinasabi kong ito ay mahalaga, mahalagang makilala ng taong bayan ang mga kandidato. Mahalaga rin naman pong makapaghayag ang kandidato sa mga taong bayan. Yun po yun. Pero, kung ikaw naman ay kandidato, nasa palagay mo mas komportable kang harapin ang taong bayan personal sa motorcade o rally o meeting, eh, karapatan mo yun kaysa sa makipag-debate. Kasi po yung debate, minsan humahantong sa personal. Minsan ay siraan. Minsan po ay uh, away pa. So hindi maganda yun. Samantalang kung ikaw haharap sa rally, motorcade at mga meeting, mailalabas mo yung totoong plataforma mo. Ayan. Kaya ho merong karapatan yung kandidato na mag-decide kung ano ang gusto at sa palagay niya ay tama. Pero kung yung kandidato naman ay laging gusto bastusin lang, gusto ay siraan lang o hiyain lang sa public sa magitan ng debate, abay, may karapatan ho yung kandidatong i-decline ng maaga yung, yung invitation ng kung sinong organizer. Ganun po yun eh. So, di ba? Pero kung yun namang mga kandidato ay ang mga dahilan or ba yan ay napakababaw at personal ang dahilan, ay walang kakwenta-kwenta ang kandidato yun. Yun, malaki ang problema nun. Dapat hindi suportahan ng butante. Pero kung valid ang dahilan, tulad ng iwas sa pamimersonal, iwas sa mga atake, iwas sa mga lumang isyo, ay eh, tanggapin natin yung kung ayaw nilang mag-attend. ba? Diba? Patulad ng Marcos Sara. Ito hong itong mapalapit na debate ng Comelec. Balita ko, hindi rin sila pupunta. As of now, yan po ang sabi. So, irespeto natin. Baka nakita nila na hindi nila kailangan yon. Baka nakita nila na ayaw nilang mapersonal at may personal lang iba. Kasi itong mga nakaraan, sa ibang debate na hindi dumating yung Bongbong -Bong Marcos Sara eh binabanatan pa wala doon eh di lalo na pag nandoon doon so irespeto eh, respeto niyo kung yan ang desisyon ng tandem BBM Sara kung sila darating o hindi sa mga incoming debate okay so pwede po kayo mag-react comment sa isong yan mm -hmm. pangalawang iso ito medyo sensitive po ito tulad ng sinabi ko kanina basahin natin ang sitwasyon alam nyo, iba po yung trabaho ng professor at ng political analyst kaysa sa mass media. Ang trabaho ng media talaga magtanong, magsulat at magbroadcast ng balitang nakukuha nila. Okay? Kung merong media analyst, okay lang yan, trabaho nila yan. Pero hindi naman po pwede dahil ikaw ay professor. Ang professor kasi, professor ka sa loob ng eskwilahan. Pero sa labas ng eskwilahan, hindi ka pwedeng pe Professor pa rin dating mo, natira, ikaw yung maso Kasi ang professor, ikaw yung nasusunod eh. Ang mga estudyante, susunod lang sa iyo kung anong gusto mo. Ganon eh. Eh pag yung professor hanggang sa labas ng eskwilahan, nagliliktur at nagtuturo sa mass media kung anong dapat gawin, hindi na ho maganda yun. Yung mga political analyst, ganun din yan, conform eh. Political analyst, medyo nakakakakot pa nga yung minsan dahil baka merong kinakampihan o baka merong personal interest pa. Kaya yung... Marami political analyst, kakampi ng isang kandidato at ng isang political party. Malabo yon Yun yun eh. Hindi katulad ng media, ano ha? Eh, may obligasyon sabihin ng lahat kung gusto niya. May obligasyon na ibalita ang lahat kung, kung uh, kailangan. Kung hindi naman, nasa kanya rin yun. Ibang-ibang iba ang trabaho ng mass media. Ibig sabihin, mass media sa broadcast, radio, TV at pahayagan po yan. Kasi ngayon nakikita ko para bang sinasapawan ng mga professor at ng mga political analyst yung mass media. Ang piling nila, ako ang professor eh. Ako yung political analyst eh. Mas magaling ako kaysa sa media. Ay, doon kayo nakakamali. Ha? Mal importante yung maliwanagan nyo. Hindi ko mo kayo professor, magaling kayo sa lahat ng bagay. Hindi pwedeng kayo ay uh, political analyst, kayo ang tama at kayo ang magaling sa lahat ng pagkakataon. Hindi po yun. Huwag niyong mamalitin ng media, maraming alam ang media na maaaring hindi lang nasasabi at nabibigyan ng pagkakataon. Inuulit ko, dapat may mga limitasyon. Kung ano ang ginagawa ng media, irespeto. Huwag sa ng mga profesor at ng mga analis na akala mo sila lang yung marunong at magaling. Inuulit ko, ang professor, professor lang kayo sa loob ng eskwilahan. Kung anong gusto niyong pagawa sa estudyante, susunod sa inyo yun. Pero sa labas ng eskwilahan, sa public, political issue, huwag niyong Turuan ng media kung anong gagawin. Di ba? May mga professor na gano'n. Hindi ko nilalahat, tapos ah, sintabi na. Hindi ko po nilalahat ng professor gano'n. Hindi ko rin nila, nilalahat ang mga political analyst gano'n. Respeto lang po. Yung trabaho ng media, trabaho nila yon. Huwag yung diktahan, huwag niyong pakialaman. Yung trabaho nyo bilang professor, trabaho nyo. hindi namin papakialaman yan. Trabaho bilang uh, political analyst, sige. Trabaho, kanya-kanya. Huwag, huwag niyong sapawan ng palagay niyo, kayo magaling at kayo, tama? Hindi po. Huwag niyong igaya sa estudyante ang mga mass media, ang legitimate media. May sarili silang diskarte, alam at kung ano ang dapat gawin para sa kanilang followers, supporters, at listener Yun po yun Dumadami kasi ang mga professor at uh, mga political analyst na akala mo kung sino eh. Pero inuulit ko, hindi po, hindi ko nilalahat. Meron lang pong ganun. Okay? Para lang maliwanagan. Ang mahalaga, kaya tinatalakay ko ito, yung ating kayo pong mga nanonood Magkaroon kayo ng idea. May mga limitasyon ng lahat. Respeto lang. Huwag magsapawan. Huwag magbastusan. Hindi ho. Yan ang malinaw eh. Dahil after all, taong bayan naman ang pinaglilingkuran ng lahat eh. Mayroon ho kasi masadong eh palat nagmamagaling. Kalaan mo siya ang tama lahat ng bagay at pagkakataon sa lahat ng iso. Mali po yan. Walang monopoly sa talino. Walang monopoly sa idea. Walang monopoly sa panghapag kung anong gusto nang sabihin yung po yun malinaw. Okay? Anyway, masamantala, yan muna. Malaya po kayong makapag-comment, react sa mga bagay na ito. Alam nyo, direct to the point tayo magsalita. Importante yan. Ayaw ko na mga paligoy at maraming burloloy. Mahalaga, dahil napakalaga ng oras nyo. Ayaw ko kayong masyadong inaabala. Marami pong salamat. God bless.